Mga kawalti, welcome back to my YouTube channel. Good morning, good morning, good morning. Kumusta kayong lahat dyan mga kawalti? So ngayon mga kawalti, paalis na rin ako mga kawalti. So kailangan nakahanda yung mask natin mga kawalti. Yan, ito yung mask. Kung maaari mga kawalti, dublihin natin mga kawalti. Yun. Hindi, mayroon akong disposable mask, mayroon akong washable mask. So kailangan nakadoble yan mga kawalti kasi kailangan protektahan natin yung sarili natin mga kawalti kasi mahirap na mga kawalti kung matapuan tayo ng COVID-19 mga kawalti. So tsaka meron din akong face shield mga kawalti. Siyempre hindi ito mawawala mga kawalti kasi kailangan din ito sa mata natin para hindi yung virus hindi duwag po sa mata natin, di ba? So mga kawalti, so tsaka ito mga kawalti, ito yung tinatawag na antivirus. Ito palagi itong daladala mga kawalti kasi sabi nga ng doktor antivirus dato maniwala naman ba yun mga kawalti kasi para lang naman din yan sa ating sarili mga kawalti. So let's go mga kawalti. So samahan nyo ako mga kawalti sa lakad ko ngayon mga kawalti. Sana safe ang lakad natin mga kawalti. Let's go mga kawalti. Yeah. Ingat po tayo mga kawalti. Magmamaniho tayo mga kawalti. Ingat po tayo mga kawalti. So, samahan niyo ako mga kawalti. Makulimlim ngayon mga kawalti kaya medyo manilim yung video natin. Hello mga kawalti, nakarating na tayo sa puntahan natin mga kawalti. Sa ngayon mga kawalti, dito ako ngayon sa 6th floor mga kawalti. So yan, nakikita nyo mga kawalti, ganda ng view mga kawalti. Dito ako ngayon sa 6th floor mga kawalti. Hinahan natin yung boses natin mga kawalti kasi bawal dito ang lapos ng boses mga kawalti. Yung hindi ngayon mga kawalti yan, yung mataas mga kawalti kay family yan mga kawalti. Tayo tulong yun ang gym sa gym yan. Kita niya mga kawalti sa bandang kanan yun ang gym. Ganda ng view mga kawalti no. Yun o. Wow.
Bagyo. So 6 floor kasi ako mga kawite, kaya kitang kita sila yung mga building mga kawite. Yan. Yun mga kawite, kauwi na tayo sa wakas mga kawite. Salamat tayo kay Lord mga kawite kasi safety ang pag-uwi natin mga kawite. So yun mga kawite, salamat sa inyong panonood mga kawite. So kita-kits na lang tayo sa susunod ko na video mga kawite. So yan lang muna mga kawite, ingat po kayong lahat dyan. God bless.